Ang Ministeryo ng Pagpapagaling Unang Kabanata Ang Ating Huwaran Naparito sa lupa ang ating Panginoong Heso Kristo upang walang pagod na tumugon sa pangangailangan ng tao. Kinuha niya ang ating mga sakit at pinasan niya ang ating mga karamdaman upang makapaglingkod sa bawat pangangailangan ng sangkatauhan. Mateo Kapitulo 8, Versikulo Pito Dumating siya upang alisin ang pagpapahirap na dulot ng sakit at pagkahamak at kasalanan. Layunin niyang dalhin sa mga tao ang ganap na pagpapanumbalik. Dumating siya upang bigyan sila ng kalusugan at kapayapaan at kadalisayan ng pagkatao. Iba-iba ang kalagayan at pangangailangan ng mga nagpatulong sa kanya at walang sino mang lumapit sa kanya ang umalis ng di natutulungan. Dumaloy mula sa kanya ang kapangyarihang nagpapagaling at ginagawang buo ang katawan at isip at kaluluwa ng mga tao. Hindi limitado sa oras o lugar ang gawain ng tagapagligtas. Walang limitasyon ang kanyang kahabagan. Walang gusali sa Palestina na kasya ang mga taong dumudumog sa kanya sa lawak ng kanyang gawain ng pagpapagaling at pagtuturo. Sa mga luntiang dalisdis ng Galilea, sa mga lansangan, sa tabi ng dagat, sa mga sinagoga at sa bawat lugar kung saan maaaring dalhin sa kanya ang may sakit matatagpuan ang kanyang ospital sa bawat lungsod bawat bayan bawat baryong kanya maraanan hinipuni niya ang mga napipighati at pinagaling sila kung saan may mga pusong handang tumanggap sa kanyang mensahe pinasaya niya sila sa katiyakan ng pagmamahal ng kanilang ama sa langit buong maghapon siyang naglingkod sa mga lumalapit sa kanya sa gabi naman ay binigyang pansin ang kinakailangan maghanap buhay buong araw para masuportahan ang kanilang mga pamilya. Pinasan ni Jesus ang lubos na kabigatan ng pananagutan para sa kaligtasan ng mga tao. Batid niyang malibang magpasyang magbago ng mga prinsipyo at layunin ang sangkatauhan. Ang lahat ay mawawala. Ito ang pasanin ng kanyang kaluluwa at walang sukat makauunawa sa bigat ng kanyang daladala. Mula pagkabata hanggang sa pagtanda, siya ay mag-isa. Ngunit parang nasa langit kapag kasama siya. Sa araw-araw ay hinaharap niya ang mga pagsubok at tukso. Araw-araw ay nakasasagupa niya ang kasamaan at nasasaksihan ang kapangyarihan nito sa mga taong nais niyang pagpalain at iligtas. Ngunit hindi siya nabigo o nawalan man ng pag-asa. Isinuko niya ang lahat ng kanyang kagustuhan sa mahigpit na pagsunod sa kanyang misyon. Nabuhay siyang maluwalhati sa pamamagitan ng pagpapasakop ng lahat-lahat sa kalooban ng kanyang ama nang siya ay bata pa at nasumpungan ng kanyang ina na kasama niya ang mga rabay, sinabi nito. Anak, bakit ginawa mo sa amin ang ganito? Tumugon siya at ang ito ang tema ng kanyang buhay. Bakit ninyo ako hinahanap? Hindi ba ninyo nalalaman na dapat ay nasa bahay ako ng aking ama? Lucas Kapitulo 2, Versikulo 48 at 49 Ang buhay niya ay puno ng pagsakripisyo ng sarili. Wala siyang tahanan sa mundong ito liban sa inilalaan sa kanya ng mga mabuting kaibigan. Alang-alang sa atin, naparito siya sa kahirapan at namuhay kasama ng mga nangangailangan at nagdurusa. Sa gitna ng mga taong ginawa niya ng labis ay nakihalubilo siya ng hindi man lang nakilala o naparangalan. Sa tuwi na ay mapagtiis at masaya at itinanghal siya ng mga nagdurusa bilang mensahero ng buhay at kapayapaan. Nakita niya ang mga pangangailangan ng mga kalalakihan at kababaihan, binatat dalaga at ng mga bata, at inanyayahan ang lahat, lumapit kayo sa akin. Sa kanyang paglilingkod, mas gumugol ng panahon si Jesus sa pagpapagaling ng mga may sakit kaysa pangangaral. Pinatotohanan ng kanyang mga himalang siya ay naparito hindi upang sumira, kundi upang magligtas. Saan man pumunta, nauna sa kanya ang balita ng kanyang kahabagan. Sa lahat ng kanyang maraanan, ang mga nagtamu ng kanyang habag ay nagagalak sa kanilang kalusugan at sinusubok ang kanilang panibagong lakas. Dinudumog sila ng mga tao upang marinig mula sa kanilang mismong mga labi ang mga bagay na ginawa ng Panginoon. Ang kanyang tinig ang unang tunog na narinig ng marami. Ang kanyang pangalan ang unang salitang kanilang nabigkas. Ang kanyang mukha ang una nilang nakita. At bakit hindi nila iibigin at pupurihin si Asus sa kanyang pagdaan sa bawat bayan at lunsod para siyang agos na nagpapalaganap ng buhay at kagalakan. Ang lupain ng Zebulon at ang lupain ni Neftali, patungo sa dagat sa ibayo ng Jordan, Galilea ng mga Hentil, ang bayan nakaupo sa kadiliman ay nakakakita ng dakilang ilaw at sa mga nakaupo sa lupain at lilim ng kamatayan, ang liwanag ay sumilay. Mateo Kapitulo 4, Versikulo 15 at 16 Sa bawat pagkakataon ng pagpapagaling ay nagtanim ang tagapagligtas ng mga banal na alituntunin sa isip at kaluluwa. Ito ang layunin ng kanyang gawain. Nagbigay siya ng mga pagpapala upang mahikayat ang puso ng mga taong tanggapin ang ebanghelyo ng kanyang biyaya. Maaaring makamit ni Kristo ang pinakamataas na posisyon ng mga guro ng mga Hudyo, ngunit mas pinili niyang dalhin ang ebanghelyo sa mga mahihirap. Nagtungo siya sa bawat lugar upang ang sinuman sa saan mang dako ay makarinig ng mga salita ng katotohanan. Sa tabi ng dagat, sa gilid ng bundok, sa mga lansangan, sa sinagoga, narinig ang kanyang tinig na nagpapaliwanag ng mga kasulatan. Kadalasan masusumpungan siya sa labas ng templo upang marinig din ng mga hentil ang kanyang mga salita. Malayo sa mga eskriba at fariseyo ang pagtuturo ni Kristo sa banal na kasulatan kung kaya't napukaw ang pansin ng mga tao. Ang mga rabay ay dumidepende sa tradisyon, sa teorya ng tao at sa hakahaka. -haka. Kadalasan ipinapalit sa banal na kasulatan ang mga turo at sulat ng mga tao tungkol dito. Salita ng Diyos ang paksa ng pagtuturo ni Kristo ang kanyang tugon ay diretsahan na susulat. Ano ang sabi ng kasulatan? Ano ang iyong nababasa? Sa anumang pagkakataon sa kaibigan man o kaaway, inilahad niya ang salita ng Diyos. Ipinahayag niya ang mensahe ng Ebanghelyo ng malinaw at may kapangyarihan. Ang kanyang mga salita ay nagbigay liwanag sa mga turo ng mga patriarka at propeta. At ang kasulatan ay dumating na parang bagong kapahayagan. Bukod sa kanya ay wala pang sino mang nagbigay ng lalim ng kahulugan sa mga salita ng Diyos. Wala pang naging ebanghelistang tulad ni Kristo. Siya ang kamahalan ng langit. Ngunit siya ay nagpakumbaba upang kunin ang likas ng tao, upang makilala niya ang mga tao kung nasaan sila. Sa lahat ng tao mayaman at mahirap, malaya man o alipin, si Kristo, ang sugo ng tipan, ay nagdala ng mga balita ng kaligtasan ang kanyang katanyagan bilang ang dakilang manggagamot ay kumalat sa buong Palestina. Ang mga may sakit ay naghintay sa mga lugar na kanyang daraanan at sa kanya ay nanlimos ng kagalingan. Dito rin maraming nananabik na marinig ang kanyang mga salita at mahawakan ng kanyang kamay. Nagpunta siya sa bawat lunsod, sa bawat bayan na ipinangangaral ang ebanghelyo at pinagagaling ang mga may sakit. Ang hari ng kalwalhati ang nadaramtan ang kababaan ng sangkatauhan. Dumalo siya sa mga magagarbong tao kapistahan ng bansa at sa mga taong haling sa panlabas na seremonya ay binalita niya ang mga makalangit na bagay na inilalapit sa kanila ang kawalang hanggan. Nagdala siya sa lahat ng mga kayamanan mula sa kamalig ng karunungan. Kinausap niya sila sa mga salitang siguradong mauunawaan. Sa pamamagitan ng sariling mga pamamaraan, tinulungan niya ang lahat ng nasa kalungkutan at kapighatian. Pinagaling at pinalakas niya ang mga kaluluwang lugmok sa kasalanan sa pamamagitan ng malumanay at magalang na biyaya. Prinsipe ng mga guro, tinagpuniya niya ang mga tao kung saan sila komportable. Inihayag niya ang katotohanan sa mga tagapakinig ay magiging kaakibat kailanman ng kabanalan. Madarama sa ang pagtuturo ang pagiging ganap na kanyang pakikisama at kaligayahan sa kanila. Ang kanyang pagtuturo ay direkta, ang kanyang mga ilustrasyon ay naaangkop. Ang kanyang mga salita ay lubos ng simpatya at ligaya na ang kanyang mga tagapakinig ay nahahalina. Pinabanal ang bawat salita ng kanyang kapayakan at kasigasigan sa pagharap sa mga nangangailangan. Puro ng abala ang kanyang buhay. Araw-araw ay makikita siyang labas-masok sa mga payak na tirahan. Panay kakulangan at kapighatian. Nagbibigay ng pag-asa sa nagdurusa at kapayapaan sa nalulungkot. Magiliw, mahabagin, maawain, naglibot siya at inangat ang mga kanabibigatan at umaliw sa mga nagdadalamhati. Saan man pumunta, dala niya ang pagpapala. Habang naglingkod sa mga mahihirap, pinag-aralan din ni Jesus ang mga paraan upang maabot ang mayayaman. Sinikap niya makilala ang mayayaman at mga edukadong fariseyo, ang hudyong matataas sa lipunan at ang mga pinuno ng Roma. Tinanggap niya ang kanilang mga paanyaya. Dinaluhan ang kanilang mga kapistahan, pinag-aralan niya ang kanilang mga interes at trabaho upang mapasok ang kanilang mga puso at ibalita sa kanila ang mga dinasisirang kayamanan. Naparito si Kristo upang ipakitang sa pamamagitan ng pagtanggap ng kapangyarihan mula sa itaas, maaaring mabuhay ang tao ng malinis. Sa pagtitiis at walang sawang pagtulong, sinalubong niya ang pangangailangan ng mga tao. Sa pamamagitan ng kagandahang loob, pinawi niya ang pag-aalinlangan ng kaluluwa, pinalita ng pag-ibig ang galit at ng pagtitiwala ang pagdududa. Aniya sa sino mang ibig sabihin, sumunod ka sa akin at ito ay titindig at susunod sa kanya. Ang kapit ng kasamaan sa mundo ay nawasak. Sa kanyang tinig, nagsitakas mula sa puso ang diwa ng kasakiman at ambisyon at napalaya ang mga tao upang sundin ang tagapagligtas kapatirang pag-ibig. Hindi kinikilala ni Kristo ang pagkakaiba ng nasyonalidad o ranggo o paniniwala. Ninanais ng mga eskriba at fariseyo na sarilinin ang benepisyo ng mga kaloob ng langit at ipagdamot ito sa buong pamilya ng Diyos sa mundo. Ngunit dumating si Kristo upang buwagin ang pader ng pagkakahati. Dumating siya upang maipakitang ang kanyang kaloob ng awa at pagmamahal ay kasing laya ng hangin liwanag o mga ulan na pawang nagpapasariwa sa lupa. Ang buhay ni Kristo ay nagtatag ng isang relihiyong walang tinatanggihan, isang relihiyon kung saan ang Hudyo at Hentil, Alipin at Malaya ay magkasama sa isang kapatirang pantay-pantay sa harap ng Diyos. Walang bahid ng politika ang kanyang mga kilos, walang kinilalang pagkakaiba sa pagitan ng mga kakilala at estranghero, mga kaibigan at mga kaaway. Nangusap sa kanyang puso ang kaluluwang uhaw sa tubig ng buhay. Sa kanya ay walang sinuman ang patapon. Manapa ay hinangad niyang bigyang lunas ang bawat kaluluwa. Sa lahat ng pagkakataon ay nagturo siya ng leksyong naaangkop sa panahon at sa kalagayan. Ang bawat pagpapabaya o pangalipusta ng mga tao sa kanilang kapwa ay nagpasiklab sa kanya ng higit pang pagkadama ng kanilang pangangailangan sa kanyang pakikiramay. Hinangad niyang bigyan ng pag-asa ang mga magugulo at nagwawalang bahala. Inaalok sa kanila ang katiyakang maging walang kapintasan at di mapaminsala na magkakaroon ng karakter na magpapakitang sila ay mga anak ng Diyos. Tinutukan niya ang mga nasa ilalim ng kontrol ni Satanas na walang kakayahang makawala sa kanyang silo. Sa nasisiraan ng loob, nasasaktan, natutukso, nagdurusa, nangusap si Jesus ng mga salita ng awa mga salitang kailangan at mauunawaan. Ang iba pa ay nakilala niya kung sino ang naikipaglaban sa kalaban ng mga kaluluwa. Ang mga ito ay hinihikayat niyang magtiyaga, tinitiyak na sila ay mananalo sapagkat ang mga anghel ng Diyos ay nasa kanilang tagiliran at ibibigay sa kanila ang tagumpay. Sa gitna ng mga maniningil ng buwis ay marangal siyang tinanggap. Ang kanyang simpatya at kabaitan ay nagpapatunay na kanyang kinikilala ang dignidad sa sangkatauhan at ang mga tao ay nagnasang maging karapat dapat sa kanyang pagtitiwala. Sa kanilang mga pusong uhaw, ang kanyang mga salita ay pagpapala, nagbibigay kapangyarihan sa buhay, sila ay namulat at ang mga isinumpa ng lipunan ay nagkaroon ng pag-asa ng bagong buhay. Bagaman isang Hudyo, malayang nakisalamuha si Jesus sa mga Samaritano, binabaliwala ang mga kaugalian ng mga Fariseo na talamak sa kanyang bayan. Sa kabila ng kanilang mga paghamak, tinanggap niya ang pagmamagandang loob na mga kinamumuhi ang taong iyon. Natulog siya sa ilalim ng kanilang mga bubong, kumain kasama nila sa kanilang mga mesa, tinatanggap ang pagkaing inihanda ng kanilang mga kamay, nagturo sa kanilang mga lansangan at nakitungo sa kanila ng may buong pagmamahal at paggalang. At samantalang inaakit ang kanilang mga puso sa kanya sa pamamagitan ng bigkis ng kagandahang loob, ang kanyang banal na biyaya ay nagdala sa kanila ng kaligtasang tinanggihan ng mga Hudyo. Personal na paglilingkod Hindi pinalampas ni Kristo ang bawat pagkakataong ipahayag ang Ebanghelyo ng Kaligtasan. Pakinggan ang kanyang kahangahangang mga salita sa isang Samaritana. Habang nakaupo sa may balon si Jacob, dumating ang babae upang umigib ng tubig. Ikinagulat nito ang paghiling ni Jesus. Bigyan mo ako ng inumin, sabi niya. Nais niyang magpalamig at nais din niyang buksan ang daan kung paano niya maibibigay sa babae ang tubig ng buhay. Paano nangyari ang sabi ng babae na ikaw na isang hudyo ay humihingi ng maiinom sa akin na isang babaeng Samaritana sapagkat hindi naikisama ang mga hudyo sa mga Samaritano? Sumagot si Jesus, kung nalalaman mo ang kaloob ng Diyos at kung sino ang sa iyo'y nagsasabi, bigyan mo ako ng inumin, ikaw ay hihingi sa kanya at ikaw ay bibigyan niya ng tubig na buhay. Ang bawat uminom ng tubig na ito ay muling mauuhaw, subalit ang sino mang umiinom ng tubig na aking ibibigay ay eh hindi na mauuhaw magpakailanman. Ang tubig na aking ibibigay sa kanya ay magiging isang bukal ng tubig tungo sa buhay na walang hanggan. Juan Kapitulo 4, bersikulo 7 at 14 Anong laking pagmamalasakit ang ipinakita ni Kristo sa babaeng ito Tunay na tapat at mahusay ang kanyang mga salita. Nang marinig ito ng babae, iniwan niya ang kanyang banga, pumasok sa lunsod at sinabi sa kanyang mga kaibigan, Halikayo, tingnan ninyo ang isang tao na nagsabi sa akin ng lahat ng mga bagay na aking ginawa. Ito na nga kaya ang Kristo? At marami sa mga samaritano sa lunsod na iyon ang sumampalataya sa kanya. Mga talatang dalwamputsiyam at 30 siyam. At sino ang makatatansya sa lawak na impluensya ng mga salitang ito para sa ikaliligtas ng mga kaluluwa matapos ang tagpong iyon? Kung bukas sa mga puso na tumanggap ng katotohanan, si Kristo ay handang magturo sa kanila, inihayag niya ang ama sa kanila at ang katanggap-tanggap na paglilingkod sa kanya nagbabasa ng puso. Sa mga ito ay hindi kailangan pa ng mga talinhaga. Sa kanila, tulad ng sa babae sa balon, winika niya. Ako nga iyon, na kumakausap sa iyo